abang lang ng sasakyan, going to work. Isa rin po sa puhunan ko sa pagtatrabaho ang lakad. Mapay snow, rain or shine. Fighting lang. Pasok pa ako naman sa trabaho. Tingnan natin kung anong sitwasyon sa labas. So, tingnan pa natin kung anong sitwasyon sa labas. Kung makakasakay ba ako o hindi.
Here now at the waiting shed, and I'm gonna wait the bus going down to Seaside. Ingat po tayo. May snowwoman naglalakad. Hey Magda! Magda! Labas ka dyan! Sapak ko. Ito lang ang buhay namin sa abroad. Kayod marino. Hindi lang pawis ang tumutulo, kundi pati sipon. Wow. Dahan-dahan, Abi. Siya. May ulit.
Palusaw na po ang snow and tomorrow is ulan. Alexa, turn on the light. Alexa, open the door. Good idea. Start mo, Ate. Hi guys! Thank you for watching, and please don't forget to subscribe, like, and share my videos. Until my next vlog, bye! Say thank you! Thank you! Say thank you! Snort! Say thank you! Bye! Until our next vlog, bye bye!